Si Aling Encarnacion Ocampo na nakatira sa liblib na bahagi ng Sitio Gubat, Barangay Maimpi, Siyudad ng San Fernando, Pampanga, hindi lamang ang kawalan ng pagkain ang iniinda sa hirap ng buhay ngayon dahil sa pandemya. Pati ang gamutan na pagpapadialysis nito, nagmimintis na rin dahil sa kakapusan sa pera ng pamilya. Yung anak kong nagtatrabaho nga, kasi dati 3 times ako, ngayon dahil sa hirap ng buhay, nag 2 times na lang ako. Kasi nakakawa din naman kasi yung anak ko na babali muna siya bago baka pag-dialysis. Nakapatong umano sa balikat ng anak na arawan ng sweldo sa construction ang pagpapagamot kay Nanay Encarnacion. At dahil sa lagay ng mahabang quarantine na naglimita sa oportunidad nilang makagalaw at makapaghanap buhay, hindi lamang ang problema sa gamot ang kanila nang intindihin, kundi pati na ang makakain sa araw-araw. Sa hirap ng buhay ngayon, dati ako nagda-dialysis sa Green City, diyan sa intersection. Noon kaya pa namin ng bayad doon, 500. Mula nung tinaas nila mga 950, siyempre hindi mo na makakayanan yun. Yung 500 lang, hindi mo na alam kung saan mo kukunin. Sa limitadong pagkilos at pagkaparalisa ng mga kabuhayan na may kaugnayan sa services, ang epekto nito sa pamilyang Pilipino nakita sa survey ng SWS nitong September 2020 na 7.6 million household o isa sa kada 3 pamilya ang hindi nagkaroon ng sapat na pagkain. Sa katulad ni Aling Encarnacion na umaasa lamang sa bigay ng anak, na sila namang nabibilang sa sektor na A4 bilang economic frontliner at A5 bilang maralitang Pilipino, ang anunsyo na pagbukas nito para sa malawakang rollout ng bakuna ay isang malaking oportunidad para sa kanila. Nai-anunsyo na ito ni Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez nitong May 18 o nitong Martes. Based dun sa NEDA is 12,832. At yung sa naman po, yung A5 ay 16 million. So, kung makita po natin ang namin, ang recommendation po ng mga business sector at saka po ng karamihan po ng mga kabinete at saka sa Senate, ay ibukas na po natin as soon as possible time. 16 million ang nabanggit na census ng mga mahihirap at higit 12 million naman sa buong bansa ang maituturing na nasa sektor umano ng economic frontliner. Dito sa Pampanga, ang mga miyembro ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry o PAMCHAM ay nagkaloob ng master list ng mga manggagawa nila na nasa higit 40,000. Sa pag-usisa ng CLTV News sa Pampanga Provincial Health Office sa deployment na ito ng pagbabakuna ng sektor ng A4 at A5, wala pa umano silang master listing sa naturang sektor na mas mataas ang bilang ng populasyon. Paulo G. Santos, CLTV News.